Madaydayaw iti Apo. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Di maminsan man nga nagundaway, ti dayto nga may katlo nga Domingo, may kapat nga Domingo, iti dayto nga bulan, iti kakabsat yo, kat umay manan mangidahon kada kayo, ti ragrag o ragragsak, may panggap kadagiti, nabang nga damdamag, nga arabiran iti Apo, iti tunggal maysa. When kakabsat, sa dinuman ti ayan nyo, umay may kabla, umanen, iti nainbag, nga aldaw, iti tunggal maysa, sa dinuman ti ayan nyo, daman ti paginanaan, ang daman kadagiti pagubran, ang daman kadagiti luglugar, nga ayan nyo, tatak, ti ayat iti Apo, kut saan pa'y nagbalbaliw, ta isuna kat patalag. Amen? Maday tayo ti Apo, kintay nga rin ti panagkararag, gaya ti kakabsat. Bindito kat man nakabali ng Diyos, ang yaman kami Apo. Idayo da ka, kung itanok da ka, itag nanayon, manipod ka dagiti ka, unagan ti puso mi, iti biyag mi, Apo, kastamon iti kararwami. Lord, nagyaman kami, iti, daytoy manan nga daw, ang pay mo, kas iti kinuna mo Diyos. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Kas tati kinuna iti sao, ni Salmista David, kat ijay makipagrag-o, iti tunggal may sakin ka, o Apo. Yaman kami, iti daytoy nga daw Diyos, may pay, may daton, di taman nagparabor, kun man nakabaling nga imam, ti aramidin man ang anak mo, kat Apo, kidawon mi iti balagi, tarabay mo kun ti tulong mo. Bendisyonan na kami Apo, bendisyonan kitunggal maysa, manipot ti kaubingan, inggalat ti katangan. Ang runanaw Diyos, bendisyonan dagiti kanta. Dagiti sao nga may panayag, dagiti sao nga may iwaras, kan may mula, iti tunggal puso, Diyos. Ano yung tara mga po, iti adipin mo, ngay so Apo, ti pandakangiwat mo, itatangal daw. Ito Diyos, mamati kami, o Diyos, nga maigaw at tayo nga saom, kat maagasan dagiti, kasapulan, iti panakaagas. Kat may pasabot, pagkasapulan na ako, dagiti, kasapulan, iti tanali, nakadagiti puso da. Rago, Diyos, dagiti, sapsapulo, Diyos, iti, naiduma-duma, nga spiritual gift, no talugading o Diyos, babati giti sa o Apo, may panay katangal daw, makita, dagat marikna, dagat maawat, dagiti kalkali kaguman daw Diyos. Bueno Diyos, agraman tumutirapo, dagiti kasapulan minal daw, gapu Diyos ta sikay, ti the great provider, you are the Jehovah Jireh of everyone's lives, Lord. Agyaman kami o Diyos, agyaman kami, ti aramidin tangal daw, pagyamanan mi o Diyos. We want to say thank you in advance, because you are a great God, you are a faithful God, you never change. You are the God of yesterday, today, and forever. And we thank you for that, Lord Jesus. We bless your name. We give you glory, we give you honor, we give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Madaydayaw iti Apo. Tiyempo lang kakabsat na niti kasta, agkang kanta tayo, agsala tayo para iti Apo kakabsat, kakantahan tayo, di kanta nga kunana, great and mighty is the Lord our God. Amen. Ti Diyos man nakabalin. Amen. Yes. Great and mighty is
dayo. Malaygi, hallelujah. Hallelujah, kay Jesus, itin namin malaygi. Gloria, gloria, hallelujah. Malay dayo. Malaygi, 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 hallelujah. Hallelujah, kay Jesus, itin namin malaygi. Gloria, gloria, hallelujah. Malay dayo. Minsan pa, malaygi, malaygi, malaygi. Amen. Hallelujah, kay Jesus, itin namin malaygi. Gloria, gloria, hallelujah. Malay dayo. Dayaw ken Juana. Dayaw ken Juana. Amen. Dayaw ken Juana. Inugasan na pinaran. Dayaw ken Juana. Dayaw ken Juana. Dayaw ken Juana. Dayaw ken Juana. Inugasan na pinaran. Dayaw ken Juana. Inugasan. Inugasan na pinaran. Dayaw ken Juana. Yes, Lord. Hallelujah. Upang apo iti dayaw, upang apo iti gloria, awan iti alain yo Diyos. Yaman kami, tala kami, nabalaygi kami, gapok yung kapo. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord, for the success, O Lord God. And thank you, Lord, for the Holy Spirit, Apo, ngay sundi. Mangluklukob ka na kami, Apo, iti na iti nga lugar, Lord God. Thank you, iti presensyam. Kanagyaman kami pa, O Diyos. Ta kalaksidan kadagiti padas, Apo, nga malaslasatan mi. Ijay, Apo, nga ilaplap-aw na kami, ilaplapsot na kami, Apo. Kat naimbag kaunay. So, gapo na, Apo, nga sangsang kamay sa kami nga. Mangidir tinagan mo nga mangibaga. Awan iti sabali nga Diyos minudilayang siksika, Apo. Kiyaman kami, Lord God. Yes, Lord. Awan sabali ayus, nudilayang siksika. Nudilayang siksika. Di man luputo, kay mangisala ka amin aliga. Inapsot na awan sabali ayus, nudilayang siksika. Numanpay adot pala sila. Numanpay adot pala sila. Nga umay magsud kanya.
And mag-isa lang ang aming harigan. Inlasong na awan sa baging adios ko. Nilaing sisihan. Yes, Lord. Yaman kami, Apo, iti kinaimbag mo kada kami. Hanpulos nga agmaumaw iti ayat mo ken kinaimbag mo tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami, Apo, kada kami han na kami nga inlaksin nga anak mo, Apo, nga hindi pinili na kami. Yaman kami unay, iti ado nga pamendisyon mo, iti presensya, Apo, yaman kami. Yaman kami pa'y Apo, kadag iti nakasagana man ito pamendisyon nga pahay mo kada kami iti tingal daw, Apo. Yaman kami iti barong aramidan man iti biyag tumunggal may sa kada kami. Thank you, Lord, katitad mi amin, Apo, iti katanukan nga panagyaman dayo, Gloria, Apo. Kukwam amin dagitoy. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Palakpakan tayo man iti Apo kakabsat. Amen. Hallelujah. Yaman tayo ti Apo, ti sabali kagundaway, kakapsat, nga iasinig mi kada kayo manan, kapapagayam, gagayem, katabagyan, and iti kakapsat mi nga adda iti sa pasabaling lugar, idanon mi, kablaom mi, tinapatay kanagan ti Apo, letting on daw. Mapantayo iti mensahe ti Apo. So nga patyan tayo nga nagiti sasaw ti Apo kat so ti kangrunaan mahan man isot kapatgan kangrunaan nga kasapulan ti na espirituan adda dagiti gibagbaga nga no spiritually healthy tayo kano kahit susurotan sumurot mo din ay iaayon, ia-agree diya physical. Amen. So, mayat kayo diya, mabalin nga, patsyen tayo nga, magantayo ti sao ti Apo, tayo ti Apo, sumaruno. There is healing, there is provision, adda pa nakaagas, adda pa nakasabit na gini kasapulan. Iyek ti Apo dagiti suami na kasapulan tayo so nga nagmayat. Awan ti pukaw tayo kapsat. Into no mapantayo kani Apo. So nga itatag tayo man dagiti arami tayo kani iti kararag Apo. Italekmi kadagita mapagpalang kamay. Dagiti saom. Naka-iliwat na kami laeng. Sikat ag saom. Sikat ti mangi-reveal, mangibaga. Agsao kadagiti puso titunggal may sarata kami ure kadagiti kakabsat mi nga mairan ra nga agdingit tatakan dagiti kakabsat mi nga agdingit tupay bendisyonan na kami amin tinagan ni Jesus na po mi dinawat mi dagitoy amen amen makisauag kadagay tata kakabsat iti paulo nga kastoy opportunity in Tagalog oportunidad. Ino, kasla dayon sa amin, pagkakataon. Tagalog. Pagkakataon, Ilocano, gundaway. Okay. Pero gamitin po natin, Tagalog tayo siguro para yung iba naman. Gamitin po natin yung salitang opportunity para mas malapit. Mas malapit. Kahit Tagalog natin, mas malapit ata yung opportunity. Alam po ang buhay natin ay punong-puno ng mga opportunity, panahon, oportunidad. Okay? Katulad ng nung nasa Pilipinas pa lang, naghahangad tayo makaibang bansa, nandito na tayo ngayon. Inisip natin, pag nandito ka, gusto mo mag-apply ng trabaho, ayun, may oportunidad. Nag-response yung trabaho, yung ano mo, then magkakaroon tayo ng interview, meeting, trial, at iba't iba pa.
may mga time din na nag-open ka ng business, mayroon kang kinausap at arrangement para magkaroon ka ng meeting in that business, opportunity magkaroon. No? Kaya yung mga binata at dalaga pa lang dyan, pinagpipray nyo na isang panahon ay darating yung time na kayo'y makikiisang dibdib. Makikiisang dibdib sa yung magiging asawa. It's opportunity, isn't it? Mula sa pagka buhay single, magiging may asawa ka na, so opportunity. Okay, amen. O kaya ang minimithi mong magiging opportunity ay sana magiging British citizen ka. Ayun. Nag-exam ka, nagiging British citizen ka, so opportunity. In life, so magiging asawa, magiging ibang bansa, ano pa yung mga kinukonsider natin na napakalaging oportunidad na that we consider. Amen. Pero sa oras na ito, bago yun, gusto kong sabihin na ang buhay natin ay pinalilibutan ito ng sinasabi nating course of yung opportunities sa buhay. Pero mga kapatid, hindi naman ito ang pinakamaganda. Pero sasabihin ko, ito ang pinakamaganda at the best opportunity na pwede nating maranasan o ma-experience sa ating buhay. Ano yon? Interesado po ba kayo na malaman na merong mas higit pa, mas maganda doon sa mga minention natin? Ito po ay ang maranasan, yung buhay na sinasabi nating abundance of life. Ito ang pag-uusapan natin ngayon na gusto kong ibahagi na maranasan sana natin. Saan natin makukuha? John 10:10. So that thief cometh not but for to steal, to kill, and to destroy. Ito po yung susunod. I am come that they might have life. Ito yung promise. And that they might have it come more abundantly. Wow! Ito po yung opportunity na pinaka-the best o pinakamagandang mahanapan at maranasan natin sa ating buhay. Yung buhay na abundant, punong-puno. Sa dictionary, yung salitang abundant is more than enough. Amen. Hindi yung buhay na isang kahig, isang tuka. Ibig sabihin, yung nahanapan mo ngayon, sapat-sapat lang para ipambili mo ng pagkain maghapon. Hindi po yun yung abundance. Abundance means more than enough. At kung gusto mong maranasan yung sinasabi nating abundance of life na ino-offer ng ating Panginoon, ay humanda ka dahil interesado siyang ibigay sa iyo, ibigay sa akin, at maranasan ko at maranasan nating lahat. Amen. So, yung the opportunity of meeting Him and growing in a relationship, kailangan may mga mangilang-ilang bagay na dapat nating makuha o makita. Una, ito yung sinasabi nating the encounter opportunity. Doon sa Jeremiah, mga kapatid, chapter 29 verse 13, sabi dito, you will seek me and find me. Okay? When you seek me with all your heart. Parang may kondisyon, ano? Yeah. Hindi pala lahat ng nagsisik o naghanap sa Panginoon ay nahanapan siya. Yeah. Sabi niya dito, you will seek me. Ay, Tagalog natin, mahahanapan niyo ako. Hahanapin niyo ako at mahahanapan niyo ako kung hahanapin niyo ako ng buong puso. Amen. May kasamang buong puso. Ibig sabihin, may seriousness. Kung hanapin mo ang Lord na may kaseryosohan, mahahanapan mo siya. Amen. So, gaano man kalayo o gaano man kalalim ang iyong pinagkabigatan sa buhay,
kalayo na siyang nagpapalayo sa iyo sa Panginoon. Parang ang pakiramdam mo, wala ang Diyos, malayo ang Diyos, hindi ako mahal ng Diyos. Sabihin ko po sa iyo, sa ating lahat, mga kaibigan, na pwede ka, you can stop. You can stop. Pwede kang ihihinto sa oras na ito at babalik ka sa Kanya. Amen? Katulad ng istorya sa isang alibughang anak o kaya prodigal son in Luke chapter 15, 11 to 20. Ang prodigal son o ang alibughang anak, mga kaibigan, ay gumawa siya ng desisyon na babalik siya sa kanyang o sa kanyang tatay para hihingi ng second chance. Ganon din tayo. Pwede rin natin gawin, mga kaibigan. Gaano man na tayo kalayo ngayon. No matter how far we may have strayed from God, we can stop right now and turn back to Him in the name of Jesus. We can do katulad ng ginawa ng alibughang anak, mga kapatid. Malayo ba ang Diyos? Malapit lang. He is very close to us. Actually, nandito siya ngayon. Nandyan. Yeah. He is everywhere. Katabi mo siya. Nandyan lang siya. Amen? At sino man ang maghangad na magkaroon ng sinasabi nating encounter sa Kanya ay mangyayari. So, importante po yung encounter with Him. Pag sinabi nating encounter, may nangyari. Halimbawa, may balita nagka-encounter yung mga sundalo at saka mga NPA. Anong nasa isip natin pagka sila nagka-encounter? Sigurado may nangyari. Pwedeng nagkaputukan at may namatay or whatever. Ito yung sinasabi nating strange o kaya ay seryosohang pakikipagniig at pakikiharap sa Panginoon. Encounter with God. Amen? So, inuulit po natin, anyone who desires to have an encounter with Him can do so. Si Pablo doon sa Athens, dineclare niya, Acts 17:27 and 28, sabi niya, God did this so men would seek Him and perhaps reach out for Him and find Him, though He is not far from each one of us. For in Him we live and move and have being, as some of you or of your own poets have said, we are His offspring. So number one, the encounter opportunity. Pangalawa, ito yung sinasabi nating reconciliation opportunity. Lucas 15:18-19, doon din sa kwento ng prodigal son, 18 and 19 ngayon, sabi ng anak, I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired men. So, the young man in the parable, my dear brother and sister, decided not to stay in his fallen condition. Nag-decide siyang hindi manatili sa kanyang bagsak na kondisyon. Di ba? Alam naman natin ang istorya. Nung ubos na niya ang kanyang pera, at doon nakikikain na siya doon sa pagkain ng baboy, kung saan naging na siya, hired man. Mula doon sa anak ng hari, doon siya bumagsak. Pero ang maganda natin makikita dito, mga kapatid, nag-decide siyang tatayo sa kanyang mga paa. Hindi niya sinabing dito na lang ako mamamatay. Kundi gumawa siya ng isang sinasabi nating risk
But he took the risk in order to find new opportunity. Amen? So, gumawa, nag-decide siya. Nakita natin, binasa natin, he recognized his faults and set out in search of his father to ask his forgiveness. So, meron siyang ginawa. Kung gusto nating ma-encounter, gusto nating maranasan ang Panginoon, the way I look at, mga kapatid, it requires action. Amen? Meron tayong gagawin. So una, dito makita po natin may 3 R. He recognized his sin, he repented, and he renounced. Yung salitang renounce, sasabihin mo talaga, Father, I have sinned against heaven and against you. Repenting, renouncing, and recognizing our sins. Amen? Renounce all the evil we did or you did, or we've done, and ask God's forgiveness. Ano ang mangyayari kung gawin natin yon, mga kapatid? God will stretch forth His merciful hands toward you. Pag tayo'y nagsisi, ni-recognize ang ating mga kasalanan, ni-renounce natin ang ating mga nagawang kamalian. 1 John 1:9, ang sabi dito, I assure you, if we confess our sins, He is faithful, amen, and just, and will forgive us our sins, and purify us from all our righteousness. So, that's reconciliation opportunity. The third one will be the restoration opportunity. Pag sinabi nating restoration, ano ang tatagwa sa ating mga isip? Ibig sabihin, may broken. Bago mo i-restore o kaya ibalik yung dating kabuuan, may nabasag, i-restore, parang ganon. Alam niyo po ba na ang tao'y nagkasala? And sins deserve punishment? Tao dapat ang maipako sa krus. At tao dapat ang tatanggap ng kaparusahan. But Romans 5:8 says, but God demonstrates His love or His own love for us in this. While we were still sinners, Christ died for us. Anong ibig sabihin? Since that we said sins deserve punishment, don't worry, God allowed His Son, Jesus Christ, to take our place and pay for our sins. Amen? Tayong nagkasala, tayo dapat ang mapako, tayo dapat ang tatanggap ng kaparusahan. Pero dahil iniibig tayo ng Diyos, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isa at mahal na anak, nag-iisang anak na si Jesucristo, para kunin ang ating lugar, pagbayaran ng kasalanan mo, kasalanan ko, at kasalanan nating lahat. The father of the prodigal son decided to restore his son's lost dignity and threw a party for him. Actually, he ordered a flattened calf to be a sacrifice in honor to his son's return. Because of this, or because of the son he thought was lost, but now, or was found. Madaydayo, tiyapo, madaydayo. May pesta pala. May bumabalik sa Panginoon. Amen. Same with you, with your Father in heaven. What Jesus did in the Calvary was a great sacrifice to reconcile you to the Father. And that sacrifice was the only way to redemption. According to Ephesians 1:7, it says, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. Purihin ang Panginoon. At panghuli, ito yung sinasabi natin, the provision opportunity. One of the very familiar verse that we know, that we always say, tell, John 1:12.
Yet to all who received him, to those who believe in his name, he gave the right to become the children of God. God will treat us as his beloved child and entrust us once again with the privilege, sinasabi natin opportunity, with the privilege we have lost because of sin. Katulad ng ginawa niya sa bumalik na anak, he will dress us with the best garments and put the best shoes and give us the ring that represent authority. Madaydayo, tiyapo. As his child and hair. Ibabalik niya. Bibigyan tayo ng pinakamagandang gamit. Susuotan tayo ng sapatos. At ilalagay niya yung sing-sing na nagre-representa ito ng authority o kapangyarihan as his child and hair. Amen for that. Amen. Para makilala, magbigyan ng selyo yung sasabing tayo'y anak niya at kanyang pag-aari. Purihan ng Panginoon. So it is by faith. Babalik na naman tayo sa Ephesians 2:8-9. It is our faith in His Son that will make us participants of the same riches and glory as Jesus. Alam natin, the Apostle Paul explained this when he wrote, "For it is by grace you have been saved through faith. And this not from yourself, is the gift of God, but not by works, so that no one can boast." Mga kaibigan, hinahamon ko kayo. Ini-encourage ko ang bawat isa sa atin na gagawain tayo ng pwede nating gawin. Effort to have a personal encounter with the Lord. Napakalaga po ito. Yung isang Bible study, nag-share si Miracle na napagtuunan ng pansin patungkol sa winning souls. Idadagdag ko rin sana doon na importante yung alam mo, John 3:16, paano i-present tayo o mawin mo yung isang kaluluwa. Idadagdag ko rin sana na napaka-importante na dadalhin mo yung personal encounter mo sa Panginoon. Yung nakikita ng isang tao na meron kang karanasan. Ang Diyos ay buhay na buhay sa iyong buhay. Amen? Nadadalhin mo doon sa isang kapatiran. Kasi pag alam mo lang, John 3:16, magaling ka sa versikulo, wala ka namang encounter. Personal encounter sa Lord. Hindi ko naman sinasabing hindi ka panipaniwala, pero iba yun. So, I pray, ini-encourage ko, hinahamon ko ang bawat isa. Pati ako. Yun ang aking desire, kamit-himit-hi sa Panginoon. Na sana magkaroon ako ng personal na encounter sa Panginoon. Kasi pag personal mo yun, ikaw yun naka-encounter sa Kanya, walang makakabura. Mas lalong magkakaroon ka ng love sa Kanya, magkakaroon ka ng passion sa Kanya. Kung magaling lang tayo sa verses, kahit memorize natin ng napakaraming versikulo, kung wala tayong personal na encounter sa Panginoon, wala yun. Kaya I encourage, sinahamon ko sa bawat isa mga kaibigan, na sana magkaroon. Meet He in. We desire to have encounter with the Lord. Alam niyo, may mga ilang character sa Biblia, alam po natin sila na noong na-encounter nila ang Panginoon, na bago ang kanilang mga buhay. Una, si Jacob. Diba na-encounter niya ang God face to face with the angel of the Lord? Sabi niya, it is better, or it is because I saw God face to face, and yet my life was spared. Si Job, na kung minsan kilala natin na naging satisfied sa kanyang buhay, naging kilala at mayaman siya. Pero nung dumating ang pagsubok sa kanyang buhay, hindi na niya maintindihan. Hindi na niya maintindihan at sinabi niya, why? On his situation,
Job 42:5 and 6, sabi niya, my ears had heard of you, but now my eyes have seen you. Therefore I despise myself and repent in dust, ashes, when we came face to face with the Lord. Purihin natin ang Panginoon. The prophet Isaiah. Alam nyo, the prophet Isaiah, na-amaze siya. Na-amaze. Nasdaw iso nakakapsat when he saw the glory of the Lord. Ano ang kanyang naging reaction noong makita niya? The amazement when he saw the glory of the Lord. He cried out and said, woe to me. In Ilocano, sabi niya, ay ayakpay. Ay ayakpay means, I am nothing. Hello, I am nothing. I am ruined. For I am a man with unclean lips. And I live among a people of unclean lips. And my eyes have seen the King, the Lord God Almighty. Yun ang ibig sabihin, once na ma-meet natin ang glory ni God, once na maramdaman at maranasan natin ang makikipagniig sa kadakilan at kapangyarihan ng Panginoon, meron at merong mababago. Makikita natin ang ating mga kahinaan sa buhay. Purihin ang Panginoon. At hindi lang natin makikita yon, siguradong gusto pa nating magbago sa harapan ng Panginoon. Si Nathan, isang propeta. Alam nyo, si Nathan, anak ni Saul. Kinonfront niya si David minsan. Best friend niya, si King David. King David humbled himself and confessed his sin, begging to be purified. Tingnan nyo, ginamit ni Lord si Prophet Nathan. And here, he experienced a genuine brokenness. Kukuha po natin, binabahagi natin yung kaimportansya ng ma-encounter natin ang Panginoon. Amen. The sacrifice of God are broken spirit. So David experienced a genuine brokenness. Kung ma-encounter natin, maranasan natin ang kadakilaan at presensya ng Panginoon, Amen. magkakaroon tayo ng brokenness sa ating buhay. Psalm 51:17 says that the sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. O God, you will not despise. Panghuli, si Pablo. When Paul encountered Jesus in the Damascus road, he received God's instruction regarding his journey and calling. Get up, the Lord said, and go into Damascus. There you will be told all that you have been assigned to do. Acts 22:10. To conclude with, mga kaibigan, ang harap-harapan, a face-to-face encounter with Jesus Christ will change my life, will change your life too. He is Jesus who will transform us. Siya si Jesus na handang baguhin tayo. Amen. Kapatid, si Isaiah mismo, maalala ko lang, woe to me, I am ruined. Nakita niyang walang kabuluhan ang kanyang buhay. Ibig sabihin, may mga panahon na nakikita natin ang ating sarili that we become somebody. Kung minsan, yung iba, ang alam nila, katapat nila ang Panginoon. Sana hindi. The more we encounter the presence of the Lord, the more na makita natin na wala pala tayong kakwenta-kwenta, at doon, i-decide natin, ang Diyos babaguhin niya tayo, i-transform niya tayo. Kung kailangan palitan yung pangalan natin, kailangan palitan. Amen? Hindi naman talaga literal yun, ibig sabihin. Inuulit ko po, a face-to-face encounter with Jesus Christ will change my life, will change your life, will change our lives.
He is Jesus. He is so powerful. Katulad sinabi natin kanina, hindi siya malayo. Nandyan lang siya sa tabi mo. Hindi mo na kailangang mag-memorize ng napakaraming verse o kakanta ng napakaraming kung anong kanta para bisitahin o lalapit siya sa iyo. Amen. Meron kasing kanta na the greatest thing in all my life, loving you, Lord. Tapos sabihin doon, no, I want to know you, Lord. Yung iba pinu-question doon. Dapat daw, I really know you, Lord. Hindi pa yan. Ibang panahon, pwede nating pag-usap-usapan naman. Walang problema. Ang ibig ko sabihin, nandito na ang Panginoon. Ang gusto lang niya is, kalabitin mo siya. Tawagan mo siya. Sasabihin natin malayo dahil hindi mo naman talaga tinatawagan. Call Him and He will answer you. Seek Him. Everyone who seek shall find. Everyone who knock shall be open. Purihin ang Diyos. Sabi ko maakakapsat ni nga nagdingag ti Apo. Kahit ulitin ni hanya adayukan ka. Nya man nagti adda mga status mo iti panagbiag kita. Hanya adayo ni Apo. Mabalingi pagbagaw nga awanan tinamnamam ti biag agsarding ka agsubli ka kankuan katla DJ anak nga when DJ alibughang anak nagsubli dinisayon niya. Sa ti Apo nagpintas kakapsat. Hanggang kasla literal nga tata nga ngano nagsuway tayo. Kuna na lipating kang anak hanggang dog subsubleng. Kuna na. Dagi literal na indagaan nga ama dito kakapsat. At tatang naganak nga may turid na nga lipadan sa iti anak na. Ngayon niya po Jesus saan niya kasgay. Ti ima na nakalukat iti panagsublim kadkuana. Ulitik kapsat. Agsardin ka. Agsubli ka. O kasapulan nga agripent tayo kadagiti tinaramidan tayo mga kabali. Isunat at matalik, pakawanin na. Nagkuranan tayo. Kaya agkaroon tayo ng reconciliation. Agkaroon tayo iti personal encounter. Kaya agyaman kami apo ti tayo tinagundaway. Isa om na-share. Ayan milaing tinagtulnog. Apo. Isa om, tuloy mi kararag nga aramid na natin nakaibaw na. Pwede siya na nagiti. Kakabsat mi nga di kanda ti tiyempo ti panagdingeg. Kat sabi ko mata, dagiti som kat hangag subli ngaong. Ag manifesta, ag sao, ag ministro. Kat sika kumati, birugan. Ag desire kami agtutuloy kumaiti personal nga panagipagmiig, panagipag-encounter kanita. I-transform mo dagiti biyag mi. Aramidan na kami nga idibiyag mi ket makaayaw kanita. Yes, Lord. Ken kanayon mo kadi Apo nga ited dagiti desire mi nga itin tiyempo iti gatherings mi Apo. Dati tarigagay mi nga marik nami ko mati panagipagniig ken ka. Yes, Lord. Hami ko magayat nga agawid kami iti meeting time. Panag-worship mi nga hanmi nga narik nati presensya. Bendisyonang tunggal may isang kada kami. Uri pa'y kada kiti kakapsat nga nagdingag iti live streaming. Sikat ti matay tayo. Sikat ti maitano. Dagkang nga Diyos. Managayat nga Diyos. Managayat ka unaya. Nakastalo na iti panagayat ti Diyos. Kaya tibay tenti kimit kinaman nagbasol mi Apo. Natay ka, nagpailan sa kay cross, kapo, itayat mo kada kami. Bendisyonan na kami. Bendisyonan. Dahil ito, nga live streaming. Amen. Nagan Jesus, tinawag nga amin na ito. Kiti tatayat tiyamat anak at Espiritu Santo. Kiti ko mga talong persona ti may sa nga Diyos. Isuda ko matimat aginayan mag-iadda. Kada tayo, itag papantiag na nayon. Awan ti patinggana.
ket ko na tayo ti. Amen. Amen. Naimbag nga malim, naimbag nga oras, naimbag nga lahat na tayo. Amen. God bless you all. Happy Sunday. Amen.